Hello mga bahay, mga unta, natin sudan dili nga sisi. Sisi niya na ay pagana gamay, pagbuong alamang. Dahil sabaw ay. Mga unta ninyo. Di ako sa kadaplinan, naabtan sa kagutom. Sabaw. Sabaw is life. Dapat wala na lang kung ipalit ang sudan, sabaw na lang. Yung murag sudan ang sabaw. Tinidor da kutsara or natas gawas. Ikan ko nagpa-LBC. Pa-LBC sa mga order. Hindi kaya langas kayo sa pinang ginadap yung dalan ko. Ang tangilya. Gutom ko. Huwag na matisugal, kaya grabe ito mas pa na. Sige, bisyog mayo. Bisyog mayo. Tapos, Iba na naman kayo na na. ako ba yun, nakipila ng kabuhan. Ito pa yung ulo, malagkagubat ng ito. Ano ba? Kamay siya? Lang. Ha? Dito ra ka nga to kung bahin ka na. Sisig. Ang dalawa nila sisig. Masa rin mong sisig baboy? Baboy. Baboy dahil gagmayon o hiwa. Baboy na na. Sakol dalugdan. Iba yung motor si Pogpog. Among motor si Pangay Pahid. Kada magud siya pagkaon niya. O ba ko nagkaon ba ibot naptan ko sa kagutom. Kaya nangapira ko gani ha.